Viral ngayon ang mga video ng isang resort sa Bohol na nasa paanan mismo ng Chocolate Hills at usap-usapan sa social media kung paano napayagan ang pagtatayo ng struktura sa isang UNESCO World Heritage Site. Samantala, narito ang naging opisyal na pahayag ng may-ari ng nasabing resort at ito ang kanyang matinding revelasyon. Halina't sabay-sabay nating panuuri na talamin ang video ito. Ngunit bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang i-like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates and for more upcoming videos. Maraming salamat. Naglabas na ng pahayag ang pamunuan ng Captain Picks Resort sa Bohol matapos kuyugin ng kritisismo dahil sa pagpapatayo ng commercial establishment sa Chocolate Hills, na idineklara UNESCO World Heritage Site at kauna-unahang geological park sa Pilipinas. Para sa kaalaman ng lahat, kapag ang isang lugar ay deklaradong heritage site, ang kailangang panatilihin ang kaanyuhan at kalikasan nito at ipinagbabawal ang pagtatayo ng anumang gusali o establishment dito. Ngunit paliwanag ng manager na si Joliet Sablas dumaan sa tamang proseso ang pagkuha nila ng permit at clearance para makapagpatayo ng resort sa isang pribadong pagmamay-ari. din daw sila na protected area ang lugar, subalit so nilakado nila ang permit para dito. Aminado naman silang hindi sila nakakuha ng Environment Compliance Certificate. Depensa rin ng manager. Kahit magpunta raw sa resort nila ang mga netizens, wala raw silang sinira sa Chocolate Hills. Naglabas na rin ang opisyal na pahayag ang Department of Environment and Natural Resources o DNR kaugnay sa isyu at naglabas ng order na temporaryong ipasara ang operasyon ng resort habang iniimbestigahan ito. Samantala, narito naman ang naging opisyal na pahayag ng owner at manager ng nasabing resort. Panoorin pakinggang mabuti at kayo na ang bahalang humusga. Sabi po uh, ng uh, DENR kayo po ay nabigyan ng uh, TRO uh, no September 2023 totoo po ba na serve po ba nila sa inyo yun? Yes po. So meron meron po oo. Ah uh, eto pong video ay kailan po ito nakunan? Yung nagwa viral po ngayon doon sa vlogger po natin. Last week lang po, ma'am. Last week lang, oo. So hindi pa po nagsasara, kumbaga, ang uh, Captain's Peak Resort? Yes, ma'am. Okay. Bakit uh, sa kabila ng uh, TRO ay hindi pa po nagsasara kung meron na nga pong ganyan na naserve ang DENR? Mm, no comment po dyan, ma'am. Ano po? No comment daw? Uh, uh, Ma yes, na no comment po. Uh, Ma'am, uh, well, uh, naintindihan ko naman po kung ayaw niyo magkomento sa ilang mga tanong. Uh, pero uh, at, least po, baka ba rin niyo sabihin sa amin kung ano po yung mga ano uh, mga permit na nakuha ng uh, inyong organisasyon o yung inyong, inyong negosyo uh, at kung kanino po nakuha yung mga permit. Kasi ang understanding ko po doon sa mga nakaranin yung interview, eh, ano daw, uh, nakakuha raw kayo ng mga permit sa mga kinukulan. So, sino po yung mga nagbigay sa inyo ng permit at anong klase pong permit ang naibigay? Before po kami nakakuha ng business permit ko sa LGU, mm -hmm. uh, doon po kami mag-propose ng mga uh, uh proposal project, proposal project po namin sa uh, DENR po, sa PAMBI Pambi Division po. Ah, mm -hmm. mm -hmm. uh, Sa so Protected Area Management uh, Division sa Pandi. Yes, ah, board, uh, board, yes, board, <laughs> board. Board. Oh. So nag-nagsapit po kayo ng proposal sa Pambi. Uh, pero ang tanong ko po ay yes. eh kung kayo po ay nabigyan ng uh, permit ng Pambi sa inyong uh, project proposal. Yes, meron po kami mga proposal na uh, ni po nila na uh, tulad ng mag-construct ng mga uh, mga matataas na gosalde. Kasi meron po kami ano dito parang wala wala po siyang ano ba yung tawag monument ba yun Oh uh, yes, monument. Mm -hmm. Monument. Na elevated area. Apo. Yung proposal po namin sana doon namin itatayo yung swimming pool pero nire-reject po nila. So mm -hmm. yung approve lang po sa sa viewing area namin is yung dalawang treehouse lang po. Ah, ah ma'am, sorry po, i clarify ko lamang po. So, ang sinasabi po ninyo, in-approve ng PAMBI, ng Protected Area Management Board, ang uh, inyong uh, uh, proposal para magtayo ng tatlong, treehouse, house, tama ho ba? Yes, sir. Tatlong oh, treehouse house po. In-approvean po yun mm -hmm. ng PAMBI. At yun po ay, uh, yun, yun 2000, po ay 2018 po. Yes. 2018. 2018. At yun po ay may kasulatan, I suppose. Yes, of course, meron po. Okay, that's good to hear po. Pero po, yung swimming pool, for example po? Yung swimming pool, meron din proposal na nangyari. Kasi hindi talaga kami pwedeng mag-construct pag wala, hindi po approve sa kanila. Il, uh, ipatigil talaga nila yung, yung pag-construct ninyo pag wala po kayong... Uh, ano ba? Pag Parang wala, aprobaan, wal wala po kami o permission o o. galing po sa kanila. talagang na, na i-approve muna nila bago mm -hmm. po kami mag-construct. Naintindihan ko naman po. Ang sabi po niyo ay uh, nagbigay po kayo ng proposal para sa swimming pool. Uh, ang tanong ko lamang po, kung po pong uh, mas klaro, eh kung inaprubahan po in writing ng PAMBI yung inyong proposal yes. para po sa swimming pool. Yes po. So meron pong separate na kasulatan po yun. Yes po. Yung hindi lang namin na comply yung, yung uh, nag-issue po sila ng ano, temporary closure po. Yung application po namin sa ACC hindi pa po succeed. Ongoing pa po, po yung yung ang nangyari kasi nag-ooperate kami yung ACC namin hindi pa lumalabas yung certificate. Mm -hmm. Ganon po. Ay, yung EEC po sa no sa DENR, kumbaga eh nahuli ito, no? hindi po uh, prior to construction. Apo, apo. Naintindihan ko po siya sabi niyo. Uh, pero ang uh, baka lang po magka-problema kayo doon sa issue na uh, kayo po ay uh, nagtayo ng uh, establishment na wala pang approval ng inyong environment, environmental clearance certificate. Kasi po isa pong requirement ng ECC bago po kayo makapag-construction sa lalo na sa isang protected area. Uh, Bagamat meron kayong PAMBI uh, approval, eh, kailangan pa rin po ninyo ata ng ECC kasi bahagi po ng proseso yon. Yes, yun lang po ang hindi namin nagawa na, na, na uh, i-process pa namin bago kami mag-operate. Okay. Pero yung, yung mga permits po namin sa pag, sa pag-construct, ibinigyan na naman kami ng mga uh, building permits galing po sa LGU. LGU po? Mm -hmm. Yung construction po, meron na po kayong permit galing sa si LGU? Yes. Yes po. Okay. So both LGU and the DENR issued permits. Okay. Mm -hmm. Ma'am, ito lang po. Yes po. po. Example mm -hmm. po yung sabi ko sa inyo kanina na yung importante po, ng, yung kahalagan po ng Environmental Clearance Certificate, sa batas po sa RA 7586, Section 12, no activities will be allowed without an ECC mm -mm. sa isang protected area, eh, in which case po, protected area po yung inyong uh, kinalalagyan. So, yun po, baka magkaproblema po kay doon. Yes, ongoing na po. Nasa, uh, nasa kalagitnaan na po yung pag-process namin. Oo, yun nga lang po no. Um, nakalagay din po na regardless of uh, existing existence of pri private rights, no activity of any kind including quarrying which will alter, mutilate or deface or destroy the hills shall be conducted. O bakit niyo po itunuloy itong pag-construct ng swimming pool? Siguro uh, gusto rin po maintindihan ng mga netizens eh bakit nga po ganito yung naging Um, proposal po ninyo na magtayo ng swimming pool sa gitna ng Chocolate Hills. Eh, ito nga po, pinagmamalaki natin ang buong bayan, di ba? Kumbaga yung yamang kalikasan po natin, ano, ano pong nasa likod nung, nung mga inisip at ginagawa po ninyo dyan? Yung sa amin po, pag nandito po kayo sa, sa resort po namin, yung makikita nyo po is legally na nakapasok po siya sa proposal na 20% po yung nakita niyo po yung slide namin na medyo elevated po siya uh, this is po this is po the second time na na trending ang Captain's Peak Resort ah uh, uh, 2023 po e, ito po yung first time na na trending at saka uh, nagpunta po dito yung DNR Pambb ah mm -hmm. uh, parang diminished if we are violated the measurement from the premises of the Chocolate Hills, but uh, luckily we are not. Ah, so sinabi po nila, so nag-imbestiga na po ang DENR tsaka PAMB. So sinabi po nila noong unang pagkakataon na hindi po kayo nagbaviolate. Tama po ba? Yes, 2023 po. Nag-trending po ito sa 2023 po. I think September.